imbis na matulog ako, actually hindi ako nakatulog. So, kasi hindi man ako nakatulog, prepare na lang tayo ng ano guys, yung food. Kasi, ay, ito bagi. Maglagay sana ako ng kamatis guys, pero nakalimutan kong bumili kanina ng kamatis. So, ito na lang. Ito lang. Nabili ako ng tinapay kaya hindi ko na naman Oh my God.
Bangos. And that's our food. Deep fried pork belly. And then we have our tortang talong. And then our bangus. And we're gonna eat later. Pagdating ng bisita ko, I'm gonna cover this one first. Bakit mo dito guys? Tingnan mo yung mata ko guys. So, grabe na. Oh. Parang nagtawag na talaga yung ano. Nagtawag na yung bed ko para matulog. Dito ako sa ano guys. Sa may hagdanan. Naka-park ka? Naka-park ka? Ha? Naka-park ka? Ano, nag-video ka? Naka-park ka ba? Oo! Ako pa! Kasi nakita ko kanina parang ano eh. Hindi, nasa gilid lang ako. Okay lang ako. Nakaraos ako dyan. Meron sila nandyan sila. Tatlo sila dyan. Kaya nga, ano ng ilaw, Joyce? Aluwag-luwag kaya yung isa. Kaya nga, yung ilaw ba dyan? Yan ang bisita ko ngayong gabi. Ang daming dala. Anyways, may tubig ka sa taas? Anong tubig? May tubig ka inom sa taas? Oo. Okay. Oo. Why? Gusto ng tubig. Tingnan mo to. Ito yung dala ko dahil plastic yan. Oo. Pwede mabasa.